Lods, sama ka na sa biyahe ko. Maples River, Barangay Pugoncili, Aguilar, Pangasinan. Let's go! Pumunta nga tayo sa Maples River dito sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Ang lugar nga na ito ay almost 30 minutes away lang kung galing ka sa bayan ng mga Tarang, Pangasinan at 4 to 5 hours naman kung galing ka ng NCR. Galing nga sa Romulo Highway ay papasukin mo ang Barangay Katugan at diretso na sa kasunod na barangay ng Pugoncili. Sementado na din ng almost 70% ng madadaanan mo at 30% naman na konting rough road kaya kayang-kaya ng kahit anong uri ng sasakyan. Meron nga ditong environmental fee na 20 pesos per person at 10 pesos naman para sa parking. Uulitin ko, huwag ka nang manghinayang. Sulit ang 30 pesos mo sa Adventurescape na to. Ang mismong ilog ay nasa mismong paanan ng bundok at pagdating namin, di ko ma-explain na excitement na nararamdaman ko. Bababa ka lang sa mismong ilog gamit ang mini ramp na ito at pwede maghanap ng cottage na gusto mong pagpwestuhan. Paalala, malawak ang lugar kaya magbaon ng lakas para makapaglakad-lakad at makahanap ng magandang spot. Ang cottage nga dito ay nag-range ng 300 to 500 pesos depende sa laki and pang buong araw na ito. Pwede ka din mag-overnight pero paalala lang, mag-ingat sa paglangoy sa gabi dahil madilim kung walang liwanag ng buwan. Meron din ditong tindahan na pwedeng bumili ng inumin at pagkain. Paalala lang, drink moderately. Tignan nyo, pati si Doggy may sariling pwesto. Ano pang inaantay ko? Lipad na, Air Force One! Ang Maples nga ay hango sa salitang Pangasinan na ang ibig sabihin sa Tagalog ay mabilis or sa English ay fast. Ito ay dahil sa mabilis na agos ng tubig sa ilog. Pero no worries, kalmado naman ito most of the time at bibilis lang syempre kung umuulan ng malakas. Malinaw at malinis nga ang tubig dito at sa sobrang linaw, kita mo agad ang yung pustiso kung mauhulog. Hindi lang pagligo ang activities dito. Pwede ka din mag-hiking sa kanilang burol para makita ang stunning view ng kapaligiran. So ano pang inaantay mo, Lods? Sama mo na nga sa iyong travel list ang Maples River dito sa Barangay Pugoncili, Aguilar, Pangasinan. Isama mo ang iyong barkada, pamilya, boyfriend, girlfriend, aso, pusa, bahala ka at mag-relax at mag-unwind sa amazing na lugar na ito. Hanggang sa susunod na biyahe nga mga Lods, share mo tong video para malaman ng iba. Salamat! Ingat! Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Cole Sportswear mga Tarang Branch, Mike Miranda's Roofs and Constructions, at Aguilar Pangasinan LGU. At syempre, shoutout sa ating mga solid followers at sharers na sila J. Bryq Budumo, Maria Meshi Ann Cyril, Alan Mondala, Rosel Petaka, at Lynn Conde Nino. Salamat sa suporta nyo mga Lods. Paalam! Ingat!